Oh, so ito, yung part 2 po natin sa Real Talk BBM Sara. Sinabi ko, sasabihin ko sa inyo kung ano ang posibleng gawin nung kampo ng administrasyon para itong si Bongbong Marcos ay mapababa nila sa VP slot. Di ba? Kasi po, sa totoo lang, sa, at this point, eh dalawa na lang po yan. Dalawa na lang yung pwedeng mangyari. Tambalan o traiduran. <laughs> yun po. Dalawa lang po ang pwede mangyari po dyan. Pag sinabi kong tambalan, yan po ay uh, BBM at Sara. Eh? Okay? Uh, pag Sara BBM yung nangyari, hindi lang po tambalan yan. May traiduran ang nangyari po dyan. Ganun lang po kasimple yon. Pero kasi ganito yan guys. Eh. Uh, nagsasalita yung mga tagalakas. Okay? Na Uh, sabi nila, there are talks between na uh, BBM at Sara. Nag-uusap sila kung ano bang maganda, kung paano bang magsasama. Pero sa totoo lang, kung ikaw ay BBM supporter, napakasimple lang naman ang tanong dyan kay Sara. Ano ba Sara? Mag-VP ka ba sa akin o hindi? Yun lang naman yung tanong. Anong talks pa ang kailangan? Di ba? na para para ba ito si Bongbong ay uh, patrasin at patangbuhin na VP. Ganun ba yung ganoon ba yung ibig sabihin noon? Ay. Pero ito na nga kung, kung siguro inisip mo eh, ano anong rason para kay Bongbong para siya ay umatras at mag-VP na lamang. O, ito ngayon yung balita. Hindi ko alam kung coincidence lang o kung ito ba ay may kinalaman dito sa aking mga pinagsasabi pero ito po ang news. O basahin ko ha. Comelec issues summons on Marcos coc. cancellation case o nag-issue daw po ng salmon Ibig sabihin, umaandar, tumatakbo yung cancellation case laban po kay Bongbong Marcos. Kung nanood kayo ng previous video ko, na-explain ko po yan. Magkaiba yung cancellation case sa disqualification case. O, uh, ito po, nalaman ko lang dito no, isang araw, narinig ko lang din sa radyo, may, may nag-explain na isang abogado kung ano yung pinagkaiba ng dalawa. Kasi parang pareho lang naman, di ba? Pero ang pinakaiba po niya, pag disqualification case, ikaw ay madi-disqualify uh, Tapos, pwede kang magpalit Pwede mong uh, ipalit, uh, pag before November 15, pwede kang magpalit na ibang tao Pero pag after November 15, pwede mong ipalit, basta ka-apelido mo O pwede si Manang Aimee Pero pag cancellation case Ibig sabihin, yung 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 COC was never was never there to begin with. As as if wala talaga. So walang papalitan. Walang walang i-substitute kasi wala namang COC. Yun po yung pinagkaiba nung cancellation case. Kaya kaya yung wording niya cancellation hindi disqualification. Magkaiba po 'yun nalama ko lang din recently lang din. So maganda alam nyo na din lalo na kung ikaw ay BBM supporter kasi magandang magandang panoorin niyo kung saan papunta ito, okay? So basahin natin yung news tas mag-react tayo. The ball is starting to roll as far as the move to have the certificate of candidacy of BBM cancelled is concerned. So this is this as the Commission on Elections issued late late Thursday, November 11, the summon to Marcos. It is expected to be served Friday, o ngayong araw. So, hindi ko alam kung na-serve talaga. Uh, upon receipt of the summons, the respondent will have five days to file an answer. Ibig sabihin, lagpas na ng substitution bago masettle lahat to. Once the Marcos camp submits its answer, that the Comelec is expected to set a date for the pre-conference meeting where both parties will face each other. The former senator is facing a petition to cancel uh, his COC for allegedly making false material representations. Kasi meron daw siyang sinabi doon na tama lahat ng sinabi ko hindi ako nagsisunungaling dyan, pero hindi yata niya nabanggit na yung kanyang conviction daw doon sa tax evasion case. So, ganun yung pinapalabas dito sa kaso na ito. O, syempre, didi-dispute yan nung kampo nila Bongbong. -bong. Pero ang point nga dito, tumatakbo. Tumatakbo yung cancellation case. At once manalo yung cancellation case, goodbye Bongbong. -bong. Wala nang pwedeng pumalit sa kanya. So, it's going to be Sara versus Isko versus Lenny versus Pacquiao. Si Pacquiao, baka daw may surprise pa. ba? Diba? Narinig din natin yung baka daw may surprise. <laughs> Biglang gulat si Pacquiao na gawin sa lunes. O, diba? So, uh, ang, ang problema dito ni Bongbong, kapag hindi siya sumunod, ay hindi ko alam. Mahirap namang sabihin. Mahirap namang Ah, uh, bae, di, di, di ko shorà, sure, di ko shorà, sure, kasi mahirap namang paghidalà ano na may kinalaman 'yon sa ganon na may. Di ba? Na Pero kung ako si Bongbong, ito ako, na isip ko ako si Bongbong, magpapatakbo pa ako ng isang isang uh, kapatid ko para sa sa same position. Kunyari ah, kung ako si Bongbong -Bong, tapos nakikita ko to, baka sila yung ano ko, baka sila yung aking uh, COC kapag hindi ako mag-slide. Uh, hindi lang pag hindi ako mag-slide down, oh, basta basta kayang gawin eh, basta kayang gawin eh. Kung merong ganong merong ganung uh, possible threat, ang gagawin ko papatakbuhin ko si ay Amy, Amy tumakbo ka, presidente din. Oh, mag mag ano ka ka ng ano, palitan mo si ganito, magtakbo kang presidente. O oh, para kung ma-cancel yung ano ko, nakatakbo ka pa rin. Ganun siguro magandang gawin ni Bongbong Marcos diyan. Idea di ko lang naman kasi kasi nakita nyo how this is playing. Ah, posible namang ano, posible namang walang patunguhan yang, yang cancellation, cancellation, cancellation na 'yan. No, posible namang wala. Pero eh, masyado maraming ano eh, coincidence na nangyayari. Eh, you know, alam. Basta sa akin lang, 'di ba? Dalawa lang 'yan, tambalan o traiduran. pag sinabi natin tambalan, si Bongbong -bong yung nasa taas, si Sara yung nasa baba. Pag bubalik na dyan, si Sara nasa taas, si Bongbong -bong nasa baba, may tridurang nangyari. <laughs> may tridurang nangyari. Ganun lang yun. Ganun lang yung, ganun lang yung aking pananaw tungkol sa topic na yan. So, ayun. Yun lang po. Uh, yun lang po. The ball is rolling na doon po sa cancellation. Okay? So, ulitin ko, magkaiba yun ha, sa disqualification. Ay, uh, ilang araw na lang, hintayin natin. So, it's going to be an exciting three days. Sabado, Linggo, Monday, final day. So, ang daming mga hahabol pa dyan, Senador. Ang daming hahabol pa dyan, mga iba't ibang, iba't -ibang uh, kandidato pa. So, tingnan natin, tingnan natin kung ano ang posibleng mangyari pa dyan. Uh, over the weekend, magbe-meeting pa yan. May mga final, uh, mi ano pa yan ah uh, soul searching paano magaganap kung tatakbo ba talaga kayo ba na tingin nyo uh, BBM Sara o S -S BBM versus Sara <laughs> o Sara e BBM parang hindi ko ma-imagine eh, na mag-slide down si BBM di ba uh, bakit ba't siya mag-slide down dahil sa hindi ko alam diba? Wala, tayong, wala tayong pinaparatangan na kahit ano ha? Pero parang masyadong coincidence lang talaga eh. So ayun guys, thank you very much po Yan po ang part 2 ng ating B, uh, Real Talk BBM Sarah Real Talk lang tayo dito, nag-uusap lang tayo ng derechahan dito Wala akong pinaparatahan na kahit sino, wala din naman akong alam Ito ay aking simpleng analysis lang sa mga bagay-bagay Mula sa aking simpleng kaalaman lang At Mas nasa posisyon lang kasi ako para magsabi ng derecho sa inyo Kung ano yung tingin ko tungkol sa mga issue na to, di ba? maganda na pag-uusapan natin. Tapos maganda pa sa views, di ba? So win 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 win. <laughs> so yun, guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Papayagan na ako. Bukas na lang ako vlog ulit. Tulog lang ako nang mahaba, okay? Bye-bye, guys.